Eh, Bey, dahil ginawa mo sa akin last time, gawin ko din sa'yo. Bumabawi ka lang eh. Hindi, promise, magugustuhan mo yan. Ano ba yan? Hugas ng plato? Ah, okay, let's go! Ayan, tapos ka na? Ready ka na sa part 2? Nang bubulot ka lang eh. Galingan mo kasing pumili. Clean the bathroom. Let's go! Panyamat. Yan nga, inalpasan. Nalipason. Okay, pili. Panyamat. Bersam. Paliguan mo mga bata. Madali lang yan. Boys, tara! Isa po. Ay, tama na. Ayaw ko na. Puro naman utos. Sure ka, ayaw mo to. Last na to, promise, magugustuhan mo. Sige nga. Sorpresa. Ano yan? Ready ka na? Ano Okay, yan? sagot Sige nga. ah. Ano to? Secret, buksan na, bilis. Oh, ano yan? Wow. Sapatos. Wow. Talaga? What? Grabe naman. Gusto mo? Wow, astig ah. Basahin mo yung nasa harap, basahin mo. Aba. May nakalagay na Kuya Jake. Talaga lang ah. Ayan, para sa'yo, Pe. Deserve mo yan. Ikaw naman. Love you. Salamat ah. Ayun no, Kuya Jake. Akin talaga to. Salamat be ah. Baka may utos ka pa dyan.